Magandang araw po sa inyo at sa lahat ng inyong tagapakinig. Ako nga pala si Samuel, 28 anyos. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa mga aswang o may karanasan kayo. Hindi ko kasi alam kung paano ko paniniwalaan ang karanasan kong ito. Lalo na at hindi ako mapapaniwalain sa mga aswang o ano pa mang hindi naman nakikita ng mga mata. Nangyari ho ito 2 taon na ang nakakalipas at hanggang ngayon ay hindi ko pa rin magawang makalimutan. 21 anyos pa lang ho ako nung mabuntis ko ang asawa ko. Bata pa ako nang maging ama, pero alam ko na malaki ang responsibilidad ko bilang ama. Pumasok ako bilang isang construction worker at nagtitinda naman ng balot sa gabi. Bawat araw na ginawa ng Diyos ay wala akong ibang ginawa kundi ang magtrabaho na magtrabaho para sa mag-ina ko. Yun nga lang po nang magsimula na sa pag-aaral si Miguel at matanggal po ako sa trabaho bilang construction worker, ay nahirapan na akong buhayin ang pamilya ko. Dahilan para mapilitan ng asawa ko na magtrabaho rin para sa aming pamilya. At doon din namin napagdesisyonan na umuwing Cavite at sa mga magulang ko na lang manirahan para wala na kaming iintindihing bayarin sa renta. Umuwi kami ng anak ko sa Cavite at naiwan naman sa Manila si Winona. Mahirap man para sa aming tatlo na magkahiwa-hiwalay, ay nagtiis pa rin kami para sa ikagaganda ng buhay namin. Kalaunan ay muli akong nakahanap ng trabaho bilang isang construction worker din. Nang muli na akong sumasahod ay sinabihan ko ang aking asawa na umuwi na lang din dito sa Cavite para sama-sama na kaming muli, ngunit tumanggi siya. Mas makakapag-ipon daw kami kung pareho kaming kumikitang dalawa. Ayaw ko naman siyang pagbawalan sa gusto niyang gawin. Kaya kahit hindi ko talaga gusto nang nagtatrabaho siya, ay wala naman akong magawa kundi ang hayaan na lamang muna siya sa kanyang gusto. Ngunit 3 buwan makalipas niyon, ay nagulat na lamang ako na biglang nakauwi na pala si Winona. Ang sabi ng mga magulang ko ay hinatid daw si Winona ng anak ng kanyang amo. Namatay na kasi ang matandang inaalagaan niya at wala na siyang aalagaan, kaya pinauwi na lamang dito. Ang anak naming si Miguel ang pinakamasaya sa lahat. Hindi niya rin inaasahan ang pag-uwi ng kanyang ina, bagamat matagal na niyang hinihiling na makompleto kaming muli. Iyon nga lang ay hindi naman nakaligtas sa akin ang manibago sa ikinikilos ni Winona ngayon. Ibang klase ng pananahimik ang ginawa ni Winona. Hindi siya kumikibo kung hindi mo kakausapin. Bagay na hindi naman niya kailanman ginawa sa amin noon. Ngunit hinayaan ko na lamang siya sa pag-iisip. Baka naninibago pa siya. Mabuti na lamang ay katuwang ko naman ang aking ina sa pag-aalaga kay Miguel. Kaya nagagawa kong tutukan din si Winona hanggang sa manumbalik ang dati niyang sigla. Muling naging magaan ang lahat para sa aming tatlo. At katuwang ko ng muli si Winona sa pag-aalaga ng aming anak. Nakita ni Mang Kanor nang malapitan ng aswang kagabi. Nanghihilakbot pa nga siya. Mabuti na lang daw ay nakatakbo siya, kaya wala namang nangyaring masama sa kanya. Kwento ni Aling Ninita sa aking ina. Napailing na lamang ako. Kay aga-agang chismis kaagad ang pinunta rito ni Aling Nineta. Haka-haka lang naman ang mga aswang at wala pa akong nakitang isa sa mga yon. Kaya kahit kailan ay hindi ako naniniwalang mayroong aswang. Imbis na makinig pa sa usapan nilang dalawa ay gumayak na ako para sa trabaho. Ang asawa ko naman, si Winona, ay abala sa pagluluto. Kaya ako na ang nanggising sa anak namin dahil may pasok pa siya sa eskwelahan.
Nakakagulat na hindi lamang pala sa baryo namin nananalakay ang sinasabi nilang aswang. Maging sa kabilang bayan ay kalat na rin iyan. At marami ang nagsasabi na nakita raw nila nang malapit ang aswang na tinutukoy. Ayon pa sa kanila ay kung hindi raw mga alagang hayop ang kinakain o pinapatay ng aswang, ay mga bata naman ang pinupuntirya nito. Kaya sa paglipas ng mga araw ay iyon na lamang ang naging laman ng balita rito sa amin. Halos lahat ay iyon na ang naging pangamba at agam-agam. Maging amang magulang ko ay iyon na rin ang nagiging pangamba. Si Winona at Miguel ay hindi na niya hinahayaang lumalabas ng bahay. Si Miguel ay lalabas lamang kapag papasok sa eskwelahan. Napapailing na lamang ako. Kagaya nga ng sabi ko ay hindi ako maniniwala na may aswang hanggat hindi ko iyon mismo nakikita. Kinabukasan ay maaga akong gumayak para sa aking trabaho. Handa na ang agahan namin pagkalabas ko sa kwarto namin ni Winona. Nasa labas na rin ang mga magulang ko at si Miguel. Ang asawa ko naman ay abala sa paghahanda ng aming almusal. "Kain na tayo, mahal." Nakangiting ani ni Winona. Tumango ako at naupo sa bakanting upuan. Pagkatapos namin kumain ay naghanda na ako para sa trabaho, habang si Winona naman ang naghanda kay Miguel para sa pagpasok nito sa eskwelahan. "Ikaw na bang maghahatid sa kanya?" tanong ni Winona. "Oo, isasabay ko na siya sa pagpasok ko," sagot ko. "Sige, mag-iingat kayo." Tumango ako. Mauuna na kami. Ay kaagad na kaming naglakad papunta sa eskwelahan niya. Ngunit bago pa man namin marating ang eskwelahan niya, ay nadaanan pa namin ang kumpulan ng mga tao sa bakuran ni Mang Ben. Halos lahat ng mga alaga kong manok, kambing, at 2 baka ko ay pinatay ng aswang na iyon. Malungkot na kwento ni Mang Ben. Hindi kaya iisa lang ang gumawa niyan? At yung mga pumatay ng alagang hayop ni Tasyo na pinatay rin kagabi. Ang bali-balita pa nga ay may babae daw na nakita si Tasyo dyan. Sinubukan nilang habulin pero nakatakas. Sa mga naririnig ko ay hinila ko na kaagad si Miguel doon. Hindi ko gusto ang mga naririnig ko. At ayaw kong pati si Miguel ay marinig yon. Hanggang sa trabaho ko ay iyon ang bukang bibig na mga katrabaho ko. Sikat na sikat ang mapamensalang aswang. Lumipas sa mga araw ay palaging ganon ang balitang bumubungad sa amin. Parating tungkol sa aswang na kumakain ng mga alagang hayop o di kaya naman ay mga bata raw ang kinakain. Naging usap-usapan iyon sa aming barangay. Maging sa mga karatig bayan ay nakarating na rin ang mga ganong kwento. Ngunit ang pananaw ko ay nananatili pa rin ganon. Hanggat hindi ko nakikitang may aswang ay hindi ako maniniwala. Nakakatakot naman dito sa atin. Ang mapayapa nating pamumuhay ay nabulutan na ng takot dahil sa aswang na pumapatay. Narinig kong usapan ng mga katrabaho ko. Sa kabilang bayan nga daw ay mga buntis naman ang minamatyagan. Ang sabi nga ng tiyo ko na nakatira sa Socorro ay natutulog na daw sila palagi na may katabing buntot pagi para panlaban sa aswang. Si Mang Ivis nga, nakita pa daw nila kagabi yung aswang na kumakain ng mga alagang hayop nila, kapitana. Pero hindi naman nila nakilala. Natakot daw silang lapitan dahil baka sila naman daw ang atakihin. Tumigil nga kayo sa pag-uusap niyo ng mga ganyan. Walang aswang dito sa bahay natin. Bigla kong sabat sa kanila. Hindi ko na kasi napigilan. Anong wala? Sige nga. Paano mo maipapaliwanag mga kahindik-hindik na nangyayari sa ating bayan ngayon? Angil sa akin ni Adolfo. Hindi ko alam. Pero maniniwala lang ako
kung ako mismo ang makakakita sa aswang na iyon. Napailing na lamang ang mga katrabaho ko. Bumalik na lamang ako sa ginagawa. Pagkatapos ng trabaho ay umuwi na rin naman ako kaagad. Kahit sa ang sulok yata rito sa amin ay puro tungkol na sa aswang ang pinag-uusapan. Marami na ang natatakot, pero mayroon pa rin namang mga kagaya ko na hindi naniniwala sa aswang na sinasabi nila. Kinabukasan ay nagising kami sa mga nagsisigawang mga kapitbahay. Iniwanan ko na muna si Winona sa higaan naming dalawa. At dali-dali akong lumabas sa aming bahay. Paglabas ay nagulat ako nang makita kong gaano karaming taong naroon. May mga barangay tanod na rin at pulis na nagkalat. Sinubukan kong makisingit para makita kung ano ang pinagkakaguluhan nila. At ganoon na lamang ang gulat ko na makita ko si Mang Ben. Nawakwak ang tiyan at mistulang kinain ang lahat ng laman niya. Nababalot ng dugo ang kanyang katawan at unang tingin mo pa lang ay masasabi mong mahirap ang pinagdaanan niyang pasakit sa kung sino man ang gumawa nito sa kanya. Dapat ay puksain na natin ang aswang na yon. Masyado na ang pinsalang idinudulot niya sa ating bayan. Narinig kong sigaw ng aking ina. Ngayong ganito na ang nakikita ko'y dapat na ba akong maniwala na baka totoo ngang may aswang. Ayaw ko naman talagang maniwala na may ganong klase ng nilalang. Pero paano nga naman namin maipapaliwanag itong nangyari kay Mang Ben at sa mga hayop na pinatay ng aswang na iyon? Ilang araw na ang nakakalipas. Palaisipan pa rin sa amin ang nangyari kay Mang Ben. Maging mga pulis ay walang maibigay na report kung ano ba talagang nangyari kay Mang Ben. Ni walang makapagsabi kung pinatay ba siya ng tao o totoo bang aswang ang gumawa ng ganong kahindik-hindik na pagpatay. Mas naging maingat ang mga tao sa aming bayan at sa aming mga karatig bayan. Halos lahat kami iyon na ang naging pangamba. Ni isa nga'y walang may alam kung kailan muli iyong aatake. Madaling araw nang maalimpungatan ako. Pansin kong wala ko sa tabi si Winona at Miguel. Kaagad akong bumangon upang hanapin ang mag-ina ko. Nakita ko rin naman kaagad sa sala si Miguel na walang tigil sa pag-iyak. Iginupo ko siya sa isang mahigpit na yakap at paulit-ulit na inaalo-alo. Tay, nakita ko po si nanay. Utal-utal na sabi ni Miguel. Sinabihan ko ang anak kong kumalma dahil hindi ko maintindihan ng maayos ang gusto niyang sabihin. Nang may masmasa ng konti ay tsaka ko lang siya muling hinayaan na makapagsalita. Si nanay, nakita ko po siyang naging aswang. Nakakatakot po siya, tatay. Iyak ni Miguel. Malalim akong napabuntong hininga at binuhat na lamang si Miguel at ibinalik sa kwarto namin para makapagpahinga na siyang muli. Hindi ko alam kung bakit nasabi iyon ng anak ko. Marahil ay sarami pa naman na mga naririnig naming kwento araw-araw ay pumasok na rin iyon sa utak ng anak ko. Nang mapatulog ko ng muli si Miguel, ay sunod ko namang hinanap ang asawa kong si Winona. Habang lumalayo ang napupuntahan ko at hindi nakikita si Winona, ay unti-unti na ring binabalot ang puso ko ng takot. Takot na baka mangyari kay Winona ang nangyari noon kay Mang Ben. Nawala lang ang takot ko nang makita ko si Winona. Napapasalubong na rin sa akin. Matamis siyang ngumiti sa akin at mahigpit akong niyakap. Saan ka ba galing? Alam mo namang delikado ngayon, hindi ba? Paano kung may mangyaring masama sa iyo? Sunod-sunod kong tanong sa kanya. Pasensya na. Nawili kasi ako sa panonood sa buwan at hindi ko namamalayang nakalayo na pala ako. Sagot ng asawa ko. Tumango na lang at niyaya na siyang bumalik sa aming bahay. Ngunit bago pa man ako talikuran ni Winona, ay napansin ko ang pulang likido sa gilid ng kanyang labi.
ko na lang binigyan ng pansin yon at bumalik na lamang kami ni Winona sa aming bahay. Kinabukasan ay sabay kaming bumaba ni Miguel sa kusina para kumain ng almusal. Wala na sa tabi namin si Winona. Kaya alam kong kanina pa siya gising. Pagkarating namin sa kusina ay nakita ko nang matigilan ng anak ko at takot na tinitignan ang kanyang ina. Nangunot ang noo ko habang si Winona naman ay ngumiti ng matamis sa akin at kay Miguel. Mamaya ko na lang siguro pagsasabihan ng anak ko na hindi tama ang ganitong pakikitungo niya sa kanyang ina. Ngunit hindi rin naman maalis sa isipan ko ang sinabi niya sa akin kagabi. Pati na rin ang nakita kong dugo sa labi ni Winona. Matagal ko nang kilala ang aking asawa at alam kong wala silang lahing aswang. Hindi kaya ay may kinalaman ang dating napasukan ni Winona sa nangyayari sa kanya ngayon. Muling bumalik din sa alaala ko ang unang lagay ni Winona noong bumalik siya. At paunti-unti lamang na naging maayos simula nang makarinig kami ng bali-balita ukol sa pagpatay. Hindi ko alam kung tama ba ako sa mga naiisip at hinala kong ito. At iyon ang gusto kong malaman. Pero kung magkagayon man, ano na ang susunod kong gagawin? Magagawa ko bang ipagkanulo ang asawa ko para maprotektahan pa ang ibang maaari niyang biktimahin, o ang hayaan na lamang siya sa ginagawa upang hindi masira ang pamilya ko? Ang hirap mamili at hindi ko makakayang mamili. Isang gabi nun, 12:00 na ng madaling araw ako nakauwi galing sa trabaho. Nagbuhos kasi kami ng semento. At sa tuwing ganun ay kailangan talaga naming mag-overtime sa trabaho. Pagkarating ko sa bahay ay labis kong ipinagtataka kung bakit wala pang ilaw roon. Kapansin-pansin din ang katahimikan ng bahay. Pumasok ako sa loob ng bahay. Napasingap ako ng makaamoy ng dugo. Nangunot ang noo ko at agad-agad na binuhay ang switch ng ilaw. At ganoon na lamang ang panlulumo ko matapos makita ang aking ina, ama, at si Miguel na nababalot ng dugo. Diyos ko, nagtatakbo ako papalapit sa kanila at unang nilapitan si Miguel. Sinubukan kong tignan kung may pulso pa ba siya, pero wala na akong makapa. Sinunod ko namang tignan si nanay at tatay, pero kagaya ni Miguel ay wala rin akong maramdamang pulso sa kanila. Katulad kung paano namin natagpuan ang bangkay ni Mang Ben, ay ganoon ko rin nakita ang pamilya ko. Masaganang tumulo ang mga luha ko at hindi makapaniwalang tinitigan ang walang buhay kong pamilya. Sa kusina ay napansin kong may nakatayo roon. Nang makitang si Winona iyon ay kaagad ko siyang sinugot. Ikaw ang pumatay sa kanila. Mapanganib kong tanong sa kanya. Hindi ko naman na nga kailangan pang magtanong sa kanya sapagkat kitang-kita ko naman sa dugong bumabalot sa kanyang katawan na siya nga ang pumatay sa aking pamilya. Ibang-iba na ang Winona na kaharap ko noon. Si Winona na minahal ko noon. Nababalot ng dugo ang kanyang katawan. Ang kanyang mahabang buhok ay tumatabing sa kanyang muka. Humaba at tumulis din ang kanyang mga kuko. Nanlilisik ang kanyang mga mata at animo ay may pangil. Halos hindi ko na siya makilala. Hindi sumagot si Winona at tumakbo na lamang siya paalis ng bahay. Hindi ko naman siya hinayaang makatakas. Walang kapatawaran ang ginawa niya sa mga magulang at anak ko. Dapat siyang magbayad. Kahit pa mahal na mahal ko siya. Mabilis ang takbo ni Winona at alam kong hindi ko siya maaabutan. Ngunit laging pasasalamat ko nang may mga kapitbahay din akong nakaabang sa kanya hanggang sa tuluyan na nilang mahuli si Winona. Nagpupumiglas ito at gusto nang makawala sa pagkakahuli sa kanya.
Ngunit dahil sa raming nagtutulong na hawakan siya, ay hindi siya makawala. Narinig namin ang mga kalabog sa inyong bahay, kaya inalam namin ang nangyari. Nang makita naming pinapatay ni Winona ang mga magulang mo ay inisip naming gawin ito. Ani ni Aling Nineta. Natulala na lamang ako. Sumama ako nang dalhin ng mga kapitbahay ko si Winona sa isang malaking kahoy. Pinanood ko lamang siya habang itinatali roon siya. Sumasakit ang puso ko at gusto ko siyang tulungan, lalo na nang isigaw niya ang aking pangalan. Ngunit nagbingi-bingihan lamang ako. Hindi ko siya maaaring tulungan sa pagkakataong iyon. Kahit na mahal ko pa siya. Walang makakatalo sa sakit na ipinaranas niya sa akin noon. Pinanood ko maging ang pagbuhos ng gas kay Winona at ang pagsunog sa kanya. May tumulong luha mula sa aking mga mata, pero hindi ko iyon ininda. Wala na. Mag-isa na lamang ako. Patay na ang aking pamilya. Kung noon pa lang ba'y naniniwala na ako sa mga aswang, mangyayari kaya ito? Mamamatay kaya sila? May magagawa ba ako para mailigtas sila? Iyon ang katanungan na hindi ko na alam kung paano ko pa sasagutin. At hanggang dito na lang po kasi hindi talaga masagot. Ingat kayo at yung mga hindi bawal sa kape, magtimpla kayo palagi. Bakit wala ka naman yatang balak na bumaba ng bus? Balak mo bang dito na lang tumira? Nagbaba na lahat maliban sa'yo. O wag ka naman ay natitipuhan mo lang ako. Ayaw mo lang aminin kaya ang ginawa mo ay magpapapansin sa akin. Masungit na wika ng lalaki. Tila uminit ang kanyang ulo sa lalaki. Akala mo naman mapera kung makapagsungit. Ang sungit nito, akala mo naman kagapuhan. Reklamo ni Vivian. Jesus, miss. Pagod ako sa magdamag na biyahe. Anong akala mo? Aalagaan ba kita? Abay, depende naman yun sa'yo. Kung gusto mo naman ba? Pamimiluso po niya rito. Inikot ni Vivian ang kanyang paningin at napagtanto niyang wala na nga ang ibang naroon. Akala niya ay magsusuplado ulit ito, ngunit nahuli niya itong nakatitig sa kanya. At tila naawa naman ito sa kanya nang makitang pagod din siya. Saan ka ba umuwi? Tanong nito. Sa Baryo Bantiling po. Nako, ang layo pa ng baryo na iyon. Saan ka pa ba galing at ginabi ka ng dating? Nako, delikadong tahakin ang lugar na iyon ngayong 10 oras ng gabi. Naku po, paano na ako nito? Maaga akong umalis ng bahay Di ko naman alam na ganito pala kalayo ang bayang ito mula sa aming probinsya. Angil niya. Ganito na lang. Sa bahay ka muna ng Ate Abel ngayon makitulog. Tsaka bukas ka na tumuloy. Masyadong delikado ang lugar na iyon. Sinasabi ko sa'yo. Alam ko na hindi ka taga rito dahil ngayon lang kita nakita. Ganun po ba? Magkano naman kaya ang bayad ko kung doon muna ako kahit isang gabi lang? Tanong ni Vivian sa binata. Kanina pa niya ito gustong makilala subalit nahihiya siyang magtanong. Walang bayad. Ang mahalaga ligtas ka. Baka sabihin mong maldito na nga, mukhang pera pa. Seryosong wika ng binata. Sakay na sila sa huling biyahe ng jeep papunta sa baryo ng binata. Wala nang diretso sa sinabing baryo ni Vivian. Dahil takot nang bumiyahe ang mga driver patungo doon kapag gabi na. Hindi siya kumibo at nahihiyang tumingin dito. May tupak yata at pasanib-sanib ang kabaitan at pagiging tupakin. Kaya naaasar na rin siya.
Kung hindi lang niya kailangan ng matutulugan sa gabing iyon, ay hindi siya magpapadihado sa pagiging maldito dito. Huwag kang matakot at magtiwala ka lang sa akin. Mas nakakatakot ang mga aswang sa lugar na iyong pupuntahan. Salamat, sambit niya. Sa utak niya ay kung baryo iyon ng mga aswang. Aswang ba ang angkan ng napangasawa ng kanyang Kuya Harold? Nag-aalala na tuloy siya para sa kapatid. Ilang taon na itong hindi nakauwi o bakasyon man lang sa kanila. Kaya kahit malayo at walang abiso sa kapatid ay pinuntahan niya ito. Nais na ring malaman ng kanyang nanay at tatay kung ano na ang sitwasyon nito at kung bakit wala itong balak na magbakasyon sa kanila. Bakit ang tahimik mo, ganda? Biglang tanong ng binata nang makitang naputulala at napatahimik siya. Wala po kuya, salamat uli. Ako nga pala si Ruben. Kanina pa tayo magkasama, hindi man lang natin nakilala ang isa't isa. Uwi ka nito. Vivian po ang pangalan ko kuya. Pambihira, nagpakilala na akong Ruben, kuya pa rin. Naku, sige po, Ruben na lang. Oo, salamat Ruben. Pag-uulit niya. Hindi ito kumibo ngunit malawak ang ngiti habang pasulyap-sulyap sa kanya. Tahimik silang dalawa sa buong biyahe. Walang imikan dahil kaunti lang din ang nakasakay sa jeepney. Pamahain din sa probinsya na kapag gabi na ay bawal magingay at makipag-usap o daldalan. At baka may nakasakay na ibang elemento o magalit o matipuhan. Kaya hanggang sa tumigil ang jeep sa tapat ng bahay nila Ruben ay tahimik pa rin sila. Sobrang saya ng ina ni Ruben nang sumalubong sa kanila. Inakala nitong nobya siya ng anak nitong binata. Ikaw talaga Ruben, sabi na nga bang may nobya ka eh. Ayaw lang aminin. Bungad ng babaeng nasa kalagitnaan ng edad. Nay, mahiya naman kayo sa bisita. Hindi ko siya nobya. Hindi pa ba nobya iyan? Nakipagtana na nga yata iyan sa laki ng dalang bag. Nay, ano ba? Tumigil ka na. Nakakahiya kay Vivian. Saway ulit nito. Mabilis na dinepensahan ni Vivian ang sarili. Siya na ang sumagot sa ina ni Ruben na hindi siya nobya ng binata. Sinabi niyang ang Kuya Harold niya ang kanyang kailangan kaya siya naroon. Tila hirap din magpaliwanag si Ruben sa ina o di kaya ay nahihiya itong maging dismayado ang ina. Marahil ay matagal na nitong hangad na magkaroon ng nobya ang anak. Pinaliwanag din niya kung ano ang pakay niya kung bakit siya naroon. Sayang, gusto ko pa naman sana kita para sa aking anak. Ang ganda mong babae. Sigurado akong napakaganda at napakagwapo ng mga apo ko kapag nagkataon. Hirit pa rin ang ina ni Ruben. Nanay naman, pakainin na natin si Vivian para maihatid ko na siya sa bahay ng ate. Saway ni Ruben. Tahimik na itong naghain ng pagkain hanggang sa magtanong ulit ito. Kailan pa nakatira sa baryo na iyon ang kuya mo? Tanong ng Ale. 5 taon na rin yata nanay. Kaya gusto ko na rin silang makita ng asawa niya. At sigurado akong may mga pamangkin na ako. Nagkatinginan si Ruben at ang ina nito. Huling-huli iyon ni Vivian. At hindi niya alam kung bakit parang may kahulugan ang titigan ng mag-ina. Sana maayos lang ang kapatid mo doon. Biglang wika ni Ruben. Bakit? Wala naman. Sabi ko lang sana maayos siya. Habang kumakain na hindi tuloy niya mapigil na huwag mag-alala at kabahan. Iba talaga ang pagkaramdam niya sa sinabi nito. Nakita marahil ng mga ito ang pag-aalala niya sa kanyang muka. Kaya nagkwento na ang mga ito. Alam mo kasi Vivian, ang baryong iyon ay noon panananahan ang mga mandurgo
Akala mo lang ay napakabata at napakagandang babae. Ngunit ang mga iyon ay daang taon nang namumuhay sa mundo. Mga batang sanggol ang kanilang alay at pagkain taon-taon tuwing kabilugan ng buwan. Kapag hindi sila makahanap, magiging matanda sila. Sobrang tanda at manghihina. Subalit sa muling pagsapit ng kabilugan ng buwan, kapag ang isang matandang mandurugo ay muling makainom ng sariwang dugo ng sanggol, muli silang babalik sa pagiging bata ang itsura. Ang asawa nila ang kawawa dahil ang dugo ng mga ito ang unti-unting sisip-sipin ng mga ito. Sakto lang na may matitira pa rito. At kapag makaipon na namang muli ang katawan ng mga asawa, muli na naman nilang sisip-sipin ang dugo ng lalaki. Iyon ang mahabang kwento ng ina ni Ruben na nagpakaba ng husto kay Vivian. Hindi na siya makatulog ba? Gaano man kapagod ang kanyang katawan. Parang gusto niya niyang maiyak at baka ganoon nga ang nangyari sa kanyang kuya. Kinabukasan ay maaga siyang gumayak, bagamat maanghang ang mga mata dahil hindi nakatulog sa kwento ng ale. Madilim pa naman, Vivian. Tsaka bakit parang hindi ka naman natulog? Puna ni Ruben. Hindi talaga ako nakatulog. Nag-aalala ako sa kuya. Ano kaya ang lagay niya doon? Malalaman natin iyan mamaya, Vivian. Wika ni Ruben. Natin? Bakit? Sasama ka ba sa akin? Oo. Sasamahan kita kung ilang araw man ang bakasyon mo sa bahay ng kuya mo. Nang hindi ka mapahamak. Masama kasi talaga ang kutob ko. Pwede tayong magpanggap na magnobya at bibisita lang sa kanilang lugar para hindi sila magduda kung bakit kasama mo ako. Pahayag ni Ruben. Paano ang trabaho mo? Apektado tuloy dahil sa akin. Hindi rin kaya ng konsyensya namin kung ano ang mangyayari sa iyo doon. Sagot ni Ruben. Sobrang nagpasalamat si Vivian sa pagkakataong naglandas ang kanilang buhay. Kung malamang hindi siya nakatulog at bumaba din siya kaagad, saan kaya siya pupulutin? Isang oras mahigit pa pala ang kanilang biyahe bago marating ang lugar na iyon. Sa parting iyon ay bibihira na mga kabahayan. At masukal na rin at maraming ilog na babagtasin ng jeep sa parting papasok pa. Napansin ni Vivian sa parting iyon ng kanilang madadaanan. Kung hindi matanda ay dalaga. Wala bang bata sa lugar na ito? Takang tanong niya sa sarili. Madami ring kadalagahan at halos hindi ka naman makakita ng mga lalaki. Pagdating nila sa iniwang address ng kanyang kuya noon ay sobrang tahimik ang bahay. Malaki ito ngunit may kalumaan na. Masasabing isa ito sa mga modernong bahay noong kapanahunan ng 1990s. At sa labas pa lang ay lubhang napaka-misteryoso na. Kumatok si Ruben ng ilang beses. At mga 10 minutos bago pa may nagbukas ng pinto. Kakaiba ito kung tumitig sa kanya. Ngunit aminado siyang nakakahipnotismo ang angkin nitong ganda. Parang ayaw na niyang maniwala na aswang ito. Ikaw ba yan, Vivian? Tanong ng kanilang kaharap. Opo, Ate Sandra. Ako po ito. Agad nitong binukas pang pinto. Biglang lumuwag ang kanyang dibdib. Mukhang maayos naman at tuwang-tuwa siya dahil kilala pa siya nito. Kahit isang beses lang itong dinala ng Kuya Harold niya sa kanilang bahay. Nobyo mo ba ang lalaking ito? Kay bata mo pa. May nobyo ka na kaagad? Tanong ulit nito. 21 na po ako, ate. Abay kahit na, batang-bata pa rin. Pero ayos lang, di naman ako makikialam. Biglang bawi nito kaya napangiti na lamang siya. Nasaan ba si Kuya Harold, ate? Tanong agad niya. Tulog pa, pero gigisingin ko na.
Sagot nito at iniwanan na sila sa terasa ng malaking bahay. Nang tuluyan na itong makaakyat ay tsaka lang siya nagsalita muli. Mukha namang mabait ang Ate Sandra at imposible na aswang. Naku, sinabi ko na sa iyo, huwag kang palinlang sa bait-baitang kilos ng mandurgo. Isa iyan sa ugali na pinapakita nila sa kaharap. Mabait, mayumi, at mahinhin. Maagap na sagot ni Ruben. Gulong-gulo na ang kanyang isipan. Hindi niya alam kung saan ba siya maniniwala. Pagbaba ng kanyang Kuya Harold ay hindi niya mapigil na tumulo ang luha. Halos kalansay na lang ito ng pababa sa hagdan. Dilat ang mga mata at naninilag. Naluluha din ito nang makita siya. Diyos ko, Kuya, ikaw na ba yan? Tanong niya. Tumango lang ito. Gusto nitong pakainin siya ngunit maagap siyang sumagot. Nakapag-almusal na kami, Kuya Harold. Ikaw ang dapat kumain. Ano ba ang sakit mo at ganyan kakapayat? Ayos lang ako, Vivian. Huwag mo kong alalahanin. Sagot nito. Iniling niya dito at sa kanyang Ate Sandra nila na doon na muna makitira ng kahit ilang linggo. Pumayag naman ang mga ito. Ang naisa rin sana niya dalhin ito pa uwi subalit. Alam niyang hindi ito sasama. 3 araw pa lang sila sa lugar ngunit ramdam na nila ang kakaibang enerhiya sa paligid. Hanggang sa sumapit ang gabi ng 3 araw nila. Sobrang ingay ng buong paligid. Lalo na ang mga alulong na mga aso. At nakapagtataka, kasali din ang mga pusa, kaya lalong naging maingay. Halika, Vivian. Mukhang may madiscover tayo sa gabi na ito. Agad siyang bumangon. Hindi niya tansya kung anong oras iyon. Basta't nakatulog na siya, maging si Ruben sa kanyang tabi. Maingat silang lumabas ng kwarto. Hila-hila lang siya ng binata at doon sila mismo sa bintana ng kwarto ng mag-asawang Kuya Harold at Ate Sandra niya. At namilog ang kanyang mga mata sa gulat nang makita ang kanyang Ate Sandra. Nakapatong ito sa kanyang Kuya Harold na may mahaba at matulis na dila. Nakatusok ang mahaba at matulis nitong dila sa tiyan ng kanyang Kuya Harold. Napakapangit nito. Kaya hindi na mapigil ni Vivian ang umiyak at sumigaw mula sa labas ng kwarto. Nagising si Harold at nakita nito ang nakadagang nilalang sa tiyan. Kaya naitulak iyon sa gulat. Bigla itong naging normal ang itsura habang napalingon sa kanilang kinaroroonan nang nanlilisik ang mga mata. Humakbang ito palabas kaya mas lalo siyang natakot. Kumalma ka lang, Vivian. Bulong ni Ruben. Natatakot ako, Ruben. Galit na galit yata si Ate Sandra. Sambit niya. Saktong bumukas ang pinto at bumungad ang napakapangit na mukha nito. Galit na galit itong nakatitig sa kanila. Sabi na nga ba at may mali sa katawan ni Kuya Harold. Wala kang awa. Hindi mo minahal ang kuya. Kaya mo siya pinakasalan ay upang gagawing pagkain. Lakas ng loob niyang wika dito. Humalakhak ito ng sobrang lakas. Humakbang pa ito palapit sa kanya subalit biglang pumagit na si Ruben. Anong gagawin mo? Tanong ni Ruben. Hinila ni Ruben ang nakatagong buntot na pagi na ginawa niyang sinturon ng kanyang pantalon. Napaatras si Sandra na makita ang buntot pagi na iyon. Hindi. Sambit nito, ngunit bago pa man ito makalayo ay nahampas na ito ni Ruben ng buntot pagi. Nag-uumiyaw ito sa sobrang sakit. Hinila ni Vivian ang kanyang Kuya Harold. Kuya, sumama ka na sa akin. Mamamatay ka dito kapag magtatagal ka pa sa piling ng babaeng iyan. Nagdadalawang isip pa itong iwanan ng asawa. Naluluhan na rin ito at naguguluhan.
Kuya, parang awa mo na. Hindi ka minahal ng babaeng ito. Papatayin ka niya paunti-unti. Kaya wala kayong anak ay hindi ka niya mahal. Uwi ka niya rito. Hindi totoo yan. Mahal kita, Harold. Mahal na mahal. Giit ni Sandra. Mahal na mahal. Naninilag na nga iyang si kuya. Kakasipsip mo ng dugo niya. Hindi. Iuuwi ko ang kuya. Hindi ako papayag. Sigaw ni Sandra sabay sugod. Ngunit mabilis itong hinampas ni Ruben ng puntot pagi. Muli itong naghuhumiyaw sa sobrang sakit. Ngunit mas lalo lang yata itong naging mabangis. Tinalo nito si Vivian sabay nganga para dakmain ang kanyang dibdib. Ngunit bago pa nito magawa ang bagay na iyon ay nakapagitna ng muli si Ruben. Hawak ang punyal na tanso na itatarak sa puso ng nilalang. Naghumiyaw ito ng sobrang tinis hanggang sa unti-unting umusok at hanggang sa tuluyan na itong naglaho. Itinakas na nila kaagad si Harold. Hindi pa huli ang lahat. Naisalba pa nila ang buhay nito. Hiniling ni Ruben na sumama siya sa probinsya ng babae. Iba ang pakay nito at iyon ay ang ligawan si Vivian. Love at first sight. Iyon marahil ang nararamdaman nito sa dalaga. At hindi nga iyon naging biro dahil nauwi lahat iyon sa kasalan. Laking pasasalamat ni Harold dahil nabigyan pa siya ng pag-asa na humaba ang buhay. At sila Ruben at Vivian ay nagkatuluyan at otomatiko na ulit na magdugdug-aa sila. Wakas.